nila na isuspindir ang Sa Pilipinas. taho ka ng issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na paan. Tubig baha, noong binabot pa sa lampas na Dahil siya naanas tinong kalayo, ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa headlines kan mga barata, nawalat na pinaglulutong sisig sa barangay Mabolo, Ciudad Naga, kausa kan kasulo kasudma. Naga City Police Office nagaandam na sa Christmas rush. Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagpaluwas na rin pahayag sa mga naging pahayag man ni Vice President Sara Duterte kang nakalis na aldaw. Play-in round Kambukal Season 6, mapuuna ngunya na simana. Diyos Marhaina Banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud barata. Sarong kasuluan pinagrespondihan kasuudma kan mga bumbero hali sa Naga City Central Fire Station sa barangay Mabolo, Syudad ni Naga. Ang pinagpunan kan kasulo na pabayaan na pinaglulutong sisig. Ramon tang kumpletong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Pasado alas 11 ninugto kan sudma kan magresponde ang mga fire truck kan Naga City Central Fire Station. Pasiring sa nasusulong establishmento na pagsasadiri ni Mr. Rolando Estrella sa Zone 4 San Miguel Street, Mabolo, Naga City. Istorya ni Mr. Estrella ang nawalat na pinaglulutong sisig kan sa iyang cook sa second floor kan sa indang residensya ang naging kausa kan kalayo. Sa pagdakula kan kalayo, inabot subuot ang third floor kung sa indakol ang light materials. Ininaman ang pinagkasibutan kan mga bombero na dain na maglakop ang kalayo. Wala na pong tao doon kasi lahat po kami nasa baba. Dalawang tindera ko nasa baba, ako, tapos yung nagpipizza nasa baba naman. Tapos yung boy na nagsalang nung sisig, umalis siya nung time na yun. Kasi mamamalingki siya ng ibang mga kailanganin doon sa pagsisisig niya. Kasi nagtitinda po kami ng sisig, may sisig cart kami sa may SM. Pag alas 3 ng hapon, alas 4 hanggang alas 10. So magtitinda sana siya kahapon doon sana. Tapos yun nga, nangyari, nakalimutan niya sigurong ibilin sa akin hanggang yun na. Dahil may mantika kasi yun eh. Tapos yung kawali na nilagyan niya, halos puno talaga ng mantika. So umapaw dahil syempre nag-aano siya. Umapaw and then nag-ano doon sa apoy. So yun na nag-cause na lumaki yung apoy niya. Ang pagiramdom ni SFO1 Arwin Yap Parson, investigador kan BFP Naga, kung magkalayo ang niluto na may mantika, dai subuot pagbuhusan ng tubig imbis takupan o tahuban ng basang tela. Kung sakaling ang nasusulo ngayang pigluluto is itong mga may lana baga. Kung sakaling aruken ang nasusulo, ba si pigpipritos muli na uling kalayo, advice lang po sa na dainanggad nindo pagbuhusan ng tubig. Once yung binuhusan nindo ng tubig, ang tendency kay malako. Madakula siyang lalo. Yan ang kang lana. Maski aabuton sa sangga 2,000 pesos ang danyos kan kasulo, mayo man subot planong sangatanib kaso o pabayadon ni Mr. Estrella ang sa iyang cook. Mayo man nakulugan sa nasabing insidente. Ngayon, I'm estimating around mga nasa 150,000. Kasi yung ibang namin mga paninda sa baba na apektuhan, hindi ko pa naman na i-inventory lahat. Kasi nga inaasikaso ko muna po yung mga clearances and all. Kaya dun muna po ako nag-ano sa 150,000. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, liwat na nagpagirumdum ang Naga City Central Fire Station sa publiko. Ngunyan na madali na ang Pasko. Asinyao na sa pagbugtak nin mga Christmas decoration, arog kan Christmas lights, na pirming pasiguruhon ang kalidad kan mga gagamiton para makalikay sa mga insidente nin kasulo. So, again po ngunyan na palaog ang Christmas season. Padagos din po kami nangangapo doon sa publiko. Actually, taon-taon din inipigigibong pangapudan kung sakaling maral ang nakita ng mga Christmas decors, mga Christmas lights, before tayo ilaag, i-check ta muna kung okay pa siya. Minsan akala ginamit last year, okay pa. Pero kung dahil tayo chine-check, minsan may mga kuya niya na si saksak niya kaya tapo na.
nagde-deteriorate na, may tendency na kapag ginamit mo ito, pwedeng mag-overheat siya, masulo. Padagos sa mga bareta, Naga City Police Office nakaalerto na sa Christmas rush. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Christine Reyes. Pagruso kang mga tao sa midnight sale asin pagdakol kang mga insidente ning harabunan ang pinaghahandaan ngunyan kang Naga City Police Office urog na sa paglaog kang bulan ning Disyembre. Inaasahan na ang pagdakol liwat kang mga tao sa kasentrohan kang syudad ni Naga bilang preparasyon sa holiday season na iyo man ang tututukan kang NCPO sa pangingerot ni City Director Police Colonel Erwin Rebellion. Susug sa iya, pinapaalerto na ngunyan ang sa indang mga personaheng nakatalaan i-deploy sa mga malls asin simbahan. May Christmas rush tayo, siguro mapoportified pa yung deployment natin. Aside from this police visibility that we are now doing, siguro madagdag po tayo kasi Christmas rush nga eh. So maraming tao po. We expect that marami pong mga midnight sale. So ang anticipation ta po dyan is yung mga traffic, yung mga theft na naman, mga pickpocket. So, aside from that, sa deployment, magbabandilyo ulit tayo. So, we will be using again our bandilyo. May radyo po kami pinabili. So, ilalagay po natin yan sa matataong lugar. So, para maiwasan po yung mga incident of pickpocket. Iiwasan maninda na magkaigwaliwat na senaryo araw kan nakalihis na Peña Francia Festival kung sa indakol na kaso ning pangahabon ang nai-report sa indang opisina. Taon-taon man subot ining pinagigibok ang NCPO asin mas hihigpitan man din ngunyan ang sa indang pagbantay tanganing magkaigwa kita ning matuninong na selebrasyon kang Kapaskuhan. Christmas rush, ang dami talagang namimili sa mga malls. Kaya pag-iingatan din natin yung mga malls. Mag-coordinate po tayo sa mga mall owners, okay? Mall owners, at the same time, mga hotel owners. Sana wag nang mangyari yung nangyari ng Peña Francia na talagang maraming nasalisihan, maraming incident of theft. So, yan po yung ikakaskid po natin sa mga intelligence personnel natin na mag-monitor po sa itong mga petty crime. Asahan man subuot kang publiko na nakatutok ang kapulisan sa seguridad kang mga residentes kang syudad kang Naga, pati inaman ang mga mabirisita sa syudad ngunya na Disyembre. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Apwera kang insidente ning harabunan saro pa sa tatawan atensyon kang Naga City Police Office iyo ang sa indang anti-carnapping operation ngunya na bulan ning Disyembre. Susug kay City Director Police Colonel Erwin Rebellion, posibleng magsabay sa pagdagsa kan mga tao asin kasiributan sa preparasyon para sa Kapaskuhan ang mga sindikato na ibaman ang plano ngunya na December. Gusto ko ring intensify yung checking of motor vehicles kasi marami pong sasakyan na pupunta. Marami, it will troops sa mga provinces. And ginagamit pong cover ng mga karnaper, ini pong Christmas rush din. Sasabay po sila ngayon sa mga vacationists, di ba? Mga vacationists, sasabay sila hoping na hindi sila mahuli. So sa Naga, expect na intensify po yung anti-carnapping operation since mayroon naman akong data, may gadget ako to verify all these alarmed and stolen vehicles. Sa iba pang bareta, pagprotehir kan derecho kan mga kababaihan, suportado kan mga violence against women's desk officers sa mga barangay kan Naga. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Maproteheran ang mga diretsyo kan mga kababaihan ang saro sa mga obligasyon kang Bausid Desk Officers Federation sa syudad kan Naga. Saro sa mga reklamong pinagdudulok kan mga kababaihan, iyo ang mapadapit sa problema sa kwarta kan sarong babae sa iyang partner. Base kay Ma'am Juanita Ayubo, President kan Bausid Desk Federation, hababa ang nairehistro na kaso kan violence against women and children sa kada barangay sa syudad kan Naga ngunya na taon kumpara kan mga nakaaging taon. May mga lakdang mansindang tigigibo arog kan psychological intervention. Actually po nagdikit ngunyan ang mga cases kumpara kadtong COVID time. Kanto po medyo naglobo ang mga dahil po siguro isolated sila sa mga harong-harong.
and sinda nakakaluwas. Pero po ngunyan, happy to say po na nababawasan dahil sa mga campaign and ang pagiging presente kang mga Bausidas officers sa 27 barangays. Para man ki Ma'am Maria Grace Pimentel, ang Committee on Women, dakulaon na tabang sa indaan magkaigwanin Bausidas officers sa kada barangay. Ninhulit na natatabangan ang mga kababaihan in kaso magkaigwanin problema pag-abot sa mga agom asin aki. Dakulang tabang po na magkaigwa pong Bausi sa laog kang barangay. Kasi po, duman po si mga kababaihan po natatabangan po ninda. In kaso po na sinda po may mga problema sa agom, sa aki, asin sa partner po ninda. Nakakatabang po na maray ang Violence Against Women Children's Desk. Kasi po may nadudulukan po ang mga kababaihan na dai po sinda nasusupog, dai po sinda na nagkakaigwa po ning pagkakataon na mai-share po nindan sa indang problema. Nagkakatao po kita ning counseling sa mga kababaihan. Para kay City Councilor Gail Abonal Gomez, dapat makisumaro ang gabos na maipasunod ang 18-day campaign to end violence against women para matapos na ang kaso ng pangulog asin pang-aabuso sa mga kababaihan. Iba pa po mga sektor at grupo na sana makisumaro po duman sa kahagadan tangani na sana maibitaran na o kundi mas maray po ma-terminate ta ini yung mga kaso ning pangulog at pang-aabuso sa mga kababaihan. Mientras tanto, kasubagong aga pinagsumpa man ang mga opisyales kan Bausidas Officers Federation sa syudad ni Naga. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa pagbabalikan Newsbreak, Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagpaluwas na nin statement sa mga naging pahayag ni Vice President Sara Duterte kontra sa SAIA. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Man pinagsubo kasi ng mga sila na isuspender ang Sa penalidad. taho ka ng isyo sa war on drugs, palagis man sumutang hindi na Ang tubig baha noong binabot pa sa lampag pinamalik. Siya daanas tinong kalayo ang apektado kang Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education.
sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, 85 barangays hali sa mga banwaan kan Baras, Bato, San Andres, San Miguel, Viga asin munisipyo kan Virac sa Catanduanes ang napapabulusan pasananin supply nin kuryente. Mantang ang mga banwaan kan Bagamanok, Karamoran, Gigmoto, Pandan asin Panganiban, Catanduanes ang mayo pasangon nin kuryente. Ang Catanduanes an may 315 na barangay asin may natatada pang 230 na barangay na kaipuhan pang mapailawan. Ang Catanduanes an pinagtatarabangan ngunyan kan manlain-lain na electric cooperatives na mapakarhay ang mga linya nin kuryente na naapektaran kan Super Typhoon Pipito. Sa satuyang police report, nakaluwas na sa karsel ang tulong driver ng van na sinda alias Mariano, Rodrigo at Jesus na dinakop kan mga personahe kan Police Station number 5 matapos maaktuan na nagtotong 8 sa laog kang sarong nakaparadang van sa Barangay Triangulo, Siyudad ning Naga. Temporaryong nakaluwas sa karsel ang mga inarestong driver matapos na nakapagpiyansa. Sa iba pang bareta, nagpaluwas na nin kasimbagan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga naging pahayag ni Vice Presidente Sara Duterte kanakalis na aldaw, mapadapit sa huma sa buhay kan Presidente kan Pilipinas. Nandyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Kung ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. As a democratic country, we need to uphold the rule of law. Ako, bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin na tutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas. Kaya hindi tama ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan. Hindi na sanang hahantong sa ganitong drama kung sasakodin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chicheria. Hangad ko na matuldukan na itong mga pangyayaring ito sa parang matiwasay at magdadala sa atin sa katotohanan. 12 taon din ako nanungkulan sa magkaparehong kamara ng Kongreso. Batid ko ang kapangyarihan iginawad sa kanila ng taong bayan at ng ating konstitusyon. Dahil dito, iginagalang ko ang kanilang gawain bilang isang independenteng sangay ng ating republika. Kahit ang buong executive branch, lahat ng mga ahensya ay hindi nakakaligtas at parating sumasailalim sa kanilang masusing pagsusuri. Bilang isang bansa, marami tayong mga paghamon na dapat harapin at mga suliraning dapat bigyan ng lunas. Sa kabila ng mga pambabatikos, nakatuon ang aking pansin sa pamamahala. Ngunit, hindi natin ikokompromiso ang rule of law. Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man ang tamaan. Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika. Igalang natin ang proseso. Tuparin natin ang batas. Alalahanin natin ang mandato na pinagkatiwala sa atin ng milyon-milyon na Pilipino. Magtrabaho po tayo sa ikauunlad ng Republika ng Pilipinas at para matamo ang bagong Pilipinas. Paragos pa sa mga bareta, play-in round kan Bukal Season 6, mapuuna ngunya na si Mana. Aram mo naman ang kompletong detalles ken sa report ni Campus Correspondent Jobert Azur.
na mantinir kan NCF Juniors Basketball Team ang sa indang puwas top spot matapos ang huri nindang laban para sa Round 2 elimination kan Bukal Season 6 kontra Adna Junior Golden Knights kan nakaaging Biyernes, November 22. Para kay John Benedict Borromeo, Best Player of the Game na may 14 points, 4 rebounds, 4 assists, 4 steals, as in 1 block. Dakulang tiwala sa indang coach ang nakatabang para ganahon nida ang sa indang laban as in dedikasyon sa training para sa indang mas pagtibayon sa hardcourt. Nakinig lang po kay coach dahil siya lang po may alam doon na paglaro namin and tiwala lang po sa mga kampe. Go hard lang po lagi sa training and palagi pong all out. Nagpapasalamat ako kay God dahil binigyan lang kami ng lakas at tamang pag-iisip. And kay Pres Mario po dahil binigyan niya akong opportunity na makapaglaro dito sa Bukal Season 6. Kasuodma, November 24, nakabawi man ang NCF Seniors Men's Basketball Team laban sa Ateneo Golden Knights. Sa puon kang laban, nangawat pa ang Knights matapos padipisilan kaini ang Tigers huli sa pagpaura ni puntos para mag-igong 15 points sa lamang sa pagdatapos kan first quarter. Alagad, pag-abot kang second round, nagpo ng trabahon ka mga Tigre para magpabor sa inda ang bola. Naging game changer si EJ Palillo dahil sa iyong dakulang kontribusyon, bako lang para makalamang ang Tigers kundi ganahon ang sa indang laban kontra Knights. Si EJ naging best player of the game na may 17 points as in 2 rebounds. Una-una po, ginawa lang po namin yung pinapagawa ni coach. Nag-double effort kami especially po sa depensa po. Yung condition po sa sarili po, tapos nag-adjust po ako sa labas, tapos una po ginawa ko po puro sa loob lang po. Binabati ko nga pala po yung pamilya ko sa Tarlac po. Ganon din po sa Mindanao po. Yun lang po. Ayan, tapos special po kay Sir Mario po tapos Sir Joel po at po in safe community po. Para sa One Media TV48 Naga, Jobert Azur, Newsbreak. Mientras tanto, ganaman ang Daraga National High School kontra sa Genesis College sa score na 75-67 para man sa Seniors Division. Dinominar kan Annunciation College of Bacon, Sorsogon ang laban kontra sa Amando Cope College sa score na 73-69. Sa Juniors Division, nagpabor ang bola sa Amando Cope College laban sa ACLC Hawks sa score na 83-65. Para sa huring kawat kang Sabado, ganaman ang MPCF laban sa STI sa score na 80-78. Asin kasuodma, November 24, gana ang USI Falcons kontra sa MPCF Blue Dolphins para sa Juniors Division. Sinundan man ini kan kapangganahan kan Annunciation College of Bacon, Sorsogon laban sa UNC Greyhounds. Para man sa Seniors Division, nadepensahan man kan CSPC Stallions ang gana kontra sa Biscast Spartans. Sa pagtatapos kan Round 2 elimination, mapuon naman ang play-in round kung saan mag-aagawanin spot ang top 3 to 8 na teams. Abangan ang mga aksyon sa mas nagiinit na Bukal Season 6. Padagos pa sa mga bareta, mga estudyante kan Naga College Foundation na naapektaran kan pagbabaha sa syudad ni Naga Asin, Camarines Sur, da ipinaglingawan kan NCF Administration na mahatudan nin tabang. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Ace Sungguad. Padagos ang pag-arabotan kan tabang para sa mga estudyante kan Naga College Foundation na grabing naapektaran ka mga pagbaha dara ka nakaaging bagyong Christine sa Naga Asin, Camarines Sur. Ang makapagpadagos tulos kan sa indang pagklase, ang mayor na obheto kan pinagibong assistance distribution activity kan NCF. Well, technically, ang pinaka-objective nito ay matulungan yung mga nasalanta ng bagyo ng Christine. So lahat tayo, sa dinami-dami natin, marami yung mga mas nangailangan ng school supply. So itong ginagawa natin ay mga tulong to from our partner organizations para doon sa mga estudyante natin. At ito naman ay parati nating ginagawa aside ng ginawa nating relief operations during right after a day after the typhoon ng Typhoon Christine. So marami pa itong mga susunod kasi mga nasa rehab phase na tayo. So it's more of helping our students rebuilding their own selves na para sa pag-aaral nila. Nasa 81 na estudyante ang nakaresibing ng school supplies, tiger shirt, asin sapatos na iyuan sa indang primerong pangangaipo matapos malubog sa bahaan sa indang mga dating gamit sa pag-eskwela.
An education student na si Christine Loberio namati ang pagmakulog asin suporta kan NCF sa araw niyang naging biktima kan bagyong Christine. As a student po, naging very helpful po sa amin tong ganitong program kasi maliban sa natulungan kami na may balik yung ibang gamit na na-destroy during the typhoon, na-feel din po namin yung love and support ng school sa amin kasi during that typhoon po parang nawalan talaga kami ng pag-asa na yun nga, may balik yung mga gamit since nasira talaga lahat. And thank you so much po sa NCF kasi sa ganitong gesture, na-feel namin yung love. Ang siring ng mga aktibidad, mapadagos hastang masigurar na mapakarhay na ang sitwasyon kay mga apektadong estudyante asin handa na sindang liwat na makapag-focus sa indang pagklase. Para sa One Media TV 48 Naga, Sungguad, Newsbreak. Mga tugang 30 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo Naga College Foundation Home of the Champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicola Face. De malingaw na follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa tao ka ng isyo sa war on drugs, palagis man sumutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magiging. Siya daanas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head.